Magandang araw ulit guys and welcome back sa channel natin Ngayon guys, uh, magre-repair muna tayo or mag-aayos tayo ng pinlight, yung hindi nailaw na pinlight kasi makita nyo ayan Yun, yung isang pinlight na yun, yung side na yun, hindi na nailaw compared sa apat na sides na or yung tatlo pa niyang kasama um, masasabi ko na yun lang pin light na yun yung may problema kasi nakaparallel siya kaya hindi yung light ang problema niya. Pero may posibilidad na linya, yun lang yung connection niya mula dito papunta do sa kabilang side nung pin light. Pwede nyo ng problema or pin light mismo. Hindi rin naman natin masasabi na switch ang may problema. Kasi nga, pag inon natin yung switch niya, um, nailaw yung tatlong pin light, then ang hindi lang nailaw, ay, yung isang side na yan, pin light na yan. Kaya, yun lang ang ating check, check kung anong problema ba niya. Either pin light or yung LED driver niya. Kasi, LED na yung ating pin light. Kaya, may tendency na LED driver niya may problema. Or yung pin light na mismo. Pero, yung ganyan pin light kasi madalang naman siyang mapunde or hindi ka baka basta napupunde. Either na lang merong isang LED na napunde kasi um, ilang pieces bawat LED niya Ayan. Bali, pito yung LED niya. Ayun, makikita nyo, pito yun. Once na napundi ang isa nun, totally hindi na siya iilaw kasi mabagal, nakasiris yun yung bawat LED na yun. Um, pero tingin ko yung LED driver nga lang. Pero check na rin natin lahat. Yan guys, before tayo mag-start para sa ligtas tayo or for safety precaution, uh, i-off muna natin yung ating circuit breaker para makaiwas na ta rin tayo sa mga posibleng dulot nito sa ating katawan or ma-injured tayo na dulot ng kuryente. Kaya mas maganda na kopyan. yan before tayo kumilos or gumawa ng mga kuryente sa ating bahay. Yan, ito naman, pagkakaras itong pinlight light na to, mabilis lang naman siya kasi nakaklip lang yung dalawang side nito. Pero ito, hihilahin nyo lang to guys. Yan. Ingat kayo kasi baka mapalti kayo nung nakaklip na to ayan ito napaltik yan uh, medyo masakit din kaya ingat na lang kayo guys then ayan nakaklip lang siyang ganyan then ito yung siya sabi kong led driver ayan tapos pwede natin siyang tanggalin lang dito ayan naka hook lang siya then after nun yung led driver tanggalin na rin natin para kasi napapalta naman tong gantong led driver guys ayan yung led driver na yan, napapalitan yan. Um, alam ko, 80 pesos lang ang isa nito. Or basta hanggang 150 pesos. Pero, pag magpapalit kayo ng gantong led driver, Um, ayan. Kung ilan yung watts, tapos yung input voltage, yun lang din. Halimbawa, Um, ito. 85 to 265 volts yung input nya. Then, yung output nya, 9 to 18 volts. Yun ang na napakalaga, guys. Um, 'yung 9 to 18 volts 'yung output niya kasi merong mas mataas dito or mas mababa. I 'yun lang 'yung kaya nung ating ilaw or 'yung ating LED light hanggang 18 volts lang itong LED light nito 'yung capacity niya. Or 3 to 5 watts na 1 watt. ayan 1 watt ito 'yung bawat isa niyan. Um kung ilang pieces 'yun? ayan 7 'yan, nakita niyo 'yan. Um try natin ito pero sa so tingin ko okay pa 'to. Check mo natin 'yung ibang LED driver before natin galawin itong ilaw. Guys, check na rin natin itong ating LED light. Ayan, ko na yung screw nyo dito. Pwede naman natin siyang check para makasigurado tayo kung pundi ba siya o hindi. Pero, tingin ko hindi siya pundi. Pero, check na rin natin. Ayan, roskas lang to guys. Um, gagamit tayo ng tester dito. Pag-check -che nyan. Ayan. Makikita natin yan. Kung okay, bawat LED light. Ah, uh, siyang umilaw. Basta polarity lang to, guys, kasi ganyan yung LED light, may polarity siya, positive tsaka negative. Kung okay siya. bawat isang bilya, ito kasi may continuity to, guys. Itong LED light niya kapag ka tinesting natin. Lagay lang natin sa continuity, guys, itong ating araw nung tester natin, then check natin. Kapag ka pumalo ito, ibig sabihin okay siya, may continuity siya. Pero kung wala, ibig sabihin, yung isang ilaw na yun. Ayan. Guys, din lang yun. Okay, meron siyang marking dito, positive, tsaka negative. Dito yung positive, yung pula, din negative dito sa black na probe ng ating tester. Um, Igalagay lang natin ganun, then check natin. Ayan. Ito sa inyo yung tester. Ayan. ibig sabihin, okay to isang ilaw nito. Yan. Yan, okay naman lahat ng ating bumbilya. Yan, guys. Doon lang 'yung sa positive, tsaka sa negative. Hmm. ibig sabihin okay siya. Okay lahat ng ating ilaw dito. Ayan. Hindi siya busted. Kaya sure natin na LED driver ang may problema. Or yung, kung hindi LED driver, yung linya nga natin, papunta doon sa kabilang um, pin light nya kasi nakaparallel siya. Hindi rin yung switch natin kasi nailaw naman yung tatlong pin light natin. Dito naman tayo sa ating LED driver guys. Pero, masasuggest ko sa inyo, palitan na lang ninyo to kasi mura lang naman to. Uh, basta parehas lang yung output niya kasi kapag ka mababa yung output niya halimbawa um, mababa sa 18 volts pwede siyang umilaw pero hindi ganun kalakas hindi niya may bibigay yung ilaw na or yung power na kailangan ng ating um, pin light or ilaw kumbaga under power siya tapos ganyan yun titignan nyo lang 300 milliamperes yun yung capacity niya. Yan. Pares na pares. Kahit hindi yung brand niya, kahit iba. Um, kahit halimbawa ganito. Kahit marit lang, guys. Basta pares lang ng input and output. Kahit iba yung brand. Okay lang. Ano may extra pa dito. Kaya papalta ko na lang kasi. Um, ito, oh. Parang inat na rin siya ng daga kaya hindi na rin siya maganda. Lalo na ng kanyang ano. Yan. Kanyang terminal. Pwede na rin siya mag-lose. Although, Um, 9 to 18 volts talaga yun na uh, uh, ang takbo dito. hindi, um, mas maganda, palitan na rin natin para hindi nag-loose. Dito naman, dito yung 220 volts yung input, tapos ito yung output. Ayan. Palitan na natin guys, tapos check na lang natin. Ayan. Ito yung bago nya. Ayan. Tapos, maganda na rin yung kanyang ano, terminal para hindi na siya naglulus Bari ko muna itong pinlight nya, guys. Ayan. Oh, naka roscas lang naman to. Ayan. Tapos, doon lang sa si screw yun. Then, guys, susunod yung video, Um, papakita ko sa inyo kung mag, paano magkabit ng gantong pin light tsaka yung paano magbutas do sa ceiling natin tsaka yung cove light kung paano magkabit kasi so, meron tayong mga subscriber na nagre-request kung paano magkabit ng pin light tsaka cove light tsaka paano din magwiring eh meron akong gagawin na magdadagdag ako ng pin light papakita ko sa inyo yung paano magwiring noon tsaka magkabit at magbutas sa kisame yun ang susunod kong video guys pagbibigyan natin yung nag request nyo na bali tatlo yun sila pero yung mga iba nagre request guys lahat naman kayo pagbibigyan ko inuuna ko lang guys kung ano yung available na meron akong gamit lalo ngayon may isik yung nairal hindi tayo maka order ng gamit na kailangan natin kapag may request kayo kaya inuuna ko muna yung kung ano available kung meron akong gamit para yun na mga video ko o magawa ko ng tutorial okay kapit natin to guys okay na siya. Tsaka yung bago nating LED driver. And guys, um, niligyan ko na rin siya ng tape para iwas na rin yung siyang ngat-ngat ng daga. Pero guys, um, uh, pag polarity siya guys ha. Ah, yung pula sa pula, tas yung black sa black. Kasi ito, um, hindi na yung nalabas sa kanya. Hindi guys, sa yung dito, AC, okay lang magkabaligtad dito sa side na to AC yan. Dito, dito, Uh, 9 to 18 volts, DC na yon, direct current na, kaya hindi dapat siya magkabaligtad, kumbaga may polarity na to yung positive tsaka negative ayan okay na siya kabit na natin siya guys ito kasi kaya naangat ngit siya, siya ng daga hindi naman may nyo kasi exposed to sa loob ng kisame eh. um, nakabalot lang sa mga PVC natin ay eh, yung ating mga wire or yung wire natin or sa mga EMT yun lang ang nakabalot kaya yun ang hindi naangat ngit ng daga ito talaga minsan um, ah, nangangat ngit siya Kabit natin dito. Maganda, may katulong kayo pagkakabit nitong pin light para may maghahawak ng ilaw pagka kinakabit nyo or ini-splash nyo itong ilaw. So, ito nga guys, um, nasabi ko, itong gantong AC wala naman polarity ito kaya okay lang na magkabaligtad. Kahit anong kulay yung nakakapit sa kanya okay lang to guys then gamitin natin ng wire nut yan yung kabilang side naman Then, lagyan ulit natin ng wire net para safe or secure siya. Importante ito guys kasi lalo na kung metal paring rin yung nakakabit doon sa ating ceiling, yung pinaka-costilize niya, um, hindi siya delikadong dumikit doon sa ating metal paring. balik lang natin. Yung nag-request nung video na kung paano magkabit ng pin light, um, gagawin ko yun ng video. Um, gantong pin light din, tsaka yung isang pin light, yung merong kinakabitan ng bumbilya. Tapos pagkakabit nito guys, yan, tong clip na to, tiangat yun lang sya na ganyan, yan. Dito sa kabilang side, yan. Then, yan, okay na sya. Make sure nyo na hindi may ipit yung mga wire guys. Yan. Yan. Ayan, bali lang kabilis magkabit ng pin light at mag-repair. Um, check na natin kung iilaw siya guys or gagana. Pero before yan, pwede natin i-on yung ating circuit breaker. Guys, na-i-on ko na yung ating circuit breaker. Check natin siya. Ayan. Meron na siya. Yun, yung apat na pin light. Bali yung problema lang niya, yung LED driver. Ayan, nabanggit ko nga sa inyo, um, madalang naman magka-problema yung ating mismong LED light, yung driver niya lang. Ayan. Kasi meron din tayong subscriber na nagtanong kung paano mag-repair nung ganon. Um, medyo natabunan lang doon sa comment, kaya hindi ko na siya nabanggit. Nalimutan kong screenshot. Pero, um, para sa kanya to, sa subscriber natin yun, yung nagtanong kung paano magpalit ng call problema sa pin light kapagka hindi na kung okay naman yung linya nya Yung LED driver lang yung ating papalitan. Although, may nabibili naman nun guys na, yun nga, 80 to 150 pesos lang. Kaya yeah, mas maganda, magpalit na lang kayo kaysa i-repair nyo siya. Kasi so, lang siyang adapter guys do sa ating LED light. Ayan, sana meron na naman kayong bago natutunan sa video kong to. Then, kung ngayon lang po kayo nakapanood ng video ko, sana po, i-like and share nyo na rin ng aking video. Subscribe na rin po kayo sa channel ko. At kung meron kayong mga tanong or mga nais nice paggawang video or mga comment, um, sulat nyo lang sa ating comment at gagawa natin yan ng video. At maraming maraming salamat po ulit sa pag-subscribe nyo sa channel ko at pag... And guys, kung meron lang kayong mga tanong or questions, sulat nyo lang sa ating comment. Then, kung meron din kayong mga gustong ng video, ganun din. At maraming maraming salamat po ulit at salamat po sa panonood ng video to. At before ko tapusin tong video to, shout out muna sa mga taong walang sawang sumotoporta sa aking mga video. At God bless po sa inyong lahat.